Sarado guys lang. Maski before sa quarantine pa. Bantay ka pa ng gawas siya. Kasi nagawas kayo. Iya na to. Kuhan nga. Nabilde siya. Iya itong statement kita ka. Ayun to. Kuhan ba? Nadakuan sa CCTV. Nakapture. Taya. Ngamun nagkita siya. Pisting ito to ka. Pisting ba itong reverse dapat place to. Ay, inanay ko tayo ko yun. Sa skillet. Dahil dyan nga. Ikuan ng tao. Layap yun siya. Nalingsan niya po. Ay, siya. Nalingsan. Mana? Kasi yan pa. Pa-discussion lang sa mga kwarta. Emang yan kayo. Yung alam na. Iba hindi ko kayo ba? Ang batan. Feel ako delivery ito sa Emang unang-una bang karuins naglaing life by giving up theirs. Hindi ko kailangan magsumbok pa din ng skill. Lansang kahoy. Kahoy nga nipis ah. Hindi ako ay pagpupandaan. Masarap siya kay tapos uy, tae! Ha? May pagkalos. Nakalagay ka ng uyo-uyo ah.
sa tao si pahangin ay yung pagkasulina dala animal. Imagine na sa experience kung taga mo pa ning Jehovah's Witness nga mandatory ka magbayad para buwis. Klaro na kayo. Di ba ano na? Eh basta kay magsama na. Kapag na siya. Yung inana ba? Pati ang kitanawa ng sakyanan. Ang lapit to ang road. Kain kayo. Di ba yan na ingon nga ito ang color yun na. Kaya ilang i-emulate na fiber carbon fiber. Carbon fiber is actually dark gray. And then naay ka ng bergana cross hatch. Massage. Gano'n ba? Katong katong papa ni Tutet ba? Tayox. Mura ba ito kinamangura nila? Saan naman tao na yun? Oh, na.
Dahil nag-adjust at eh. Kaso makabulog to. Problem ka dahil makabulog to. Ito naman. Yatag. Sus! Jisa eh. Son, patatukon tayo. Extravagant kay ka. Tambok lang agi yung mga masaran ka. Tip, di ko gusto.
Imagine ginato for mas hit ka na ko anak. Pero na siya ka ng butanganan sa pintal sa ubos anak. Gamay. Ginato ra wa tay nga professor wa tanan. Ginato ra gyud. Iklagan nimo that on space. Kaya to kang pintal ba? Ayata lagi. Wasa ko nang i-choose kay gademo na mo siya. Delisan kay katong iprenta preto. Iyang spray i-connecta, nag-connect siya og mini air compressor. Kato siya kay kuan gyud to. Ikaw mo deposit? Chuan. Extra sansan. Mura pa na yung plate number. Mangilan na. Ulat yun na, sa sakbang. See you go. Inayang padaga ng X-ray.